Hi guys, so ito po yung humamon ng bawal maasiman reaction. Di nga. Kamyas. Diretso subo. Lahat. Masem. Ginagawa mo. Anong masasabi niyo, sir? Di ako nasim. Di nga. Yung challenge. Hindi ko alam kung kakayanin ko to. Ay, Bawal maasiman. bawal maasiman challenge daw. Ayan. So, ano, sabay tayo? Game. Ikaw mo na. Sabay nga eh. Sige na. Ikaw mo na daw. Ah. Oh my God! Ginagawa mo. Ginagawa mo. Sabi ko bawal maasiman. Buo. Buo. Tingin ka dito. Tingin ka dito. Buo. Nagkagagawa nyo. Subo mo lahat. Sige na. Tingin dito. Pulutin mo. Kitang dito. Okay. Pero, Bawal maasiman. Tingin ka dito. tingin ka dun daw. Sige na. Tingin dito. Tingin ka daw doon. Tingin ka doon sa may ilaw. Sige nga kanin mo. Ayoko na! Ayoko na! Anong masasabi mo kay mama mo? Ayaw na niya.